Executive order na nagbabawal sa pagsimangot ng mga empleyado ng munisipyo, ipinatutupad sa Mulanay, Quezon. Para sa detalye, makakasama natin live si Paul Hernandez. Paul? Service with a smile, yan yung gustong mangyari ni Mayor Aris Aguirre ng Mulanay, Quezon. Nais niyang maiangat yung pagbibigay ng serbisyo sa mga kliyente sa pamamagitan ng magiliw na pagtanggap ng mga empleyado sa mga ito. Mula security personnel, janitor at office clerk, all smiles sa pagsisimula ng araw sa munisipyo ng Mulanay, Quezon. Ang mga empleyado rito bawal sumimangot. Alinsunod ito sa Executive Order No. 002 ni Mayor Aris Aguirre dahil daw sa kabi-kabilang reklamo na naririnig niya mula sa mga residente na sinusungitan sila ng mga empleyado kaya nabuo ang kautusan. Nagkakad sila ng isang oras, pagdating nila dito hindi pa sila sisilba ng tama at yung iba pa ay nasusupladahan o nasisimangutan. So ang battery reply ko during the campaign, first 100 days ay impose natin yung service with a smile policy. Pabor ang mga empleyado sa smile policy ni Mayor. Sabi ni Ian sa Treasurer's Office, dito raw masusubok ang mahabang pasensya. Dahil sa may masungit, ngumingiti na lang po, saka pinahabaan na lang po yung pasensya. Aprobado rin ng mga nagpuntang kliyente ang bagong direktiba. Wala pong masungit, magiliw po sila lahat. Basta paglapit po sa kanila naman, super makayo. Kulang po ng stress, sabi ko wala po akong stress. Sabi, ayos na lang daw po. Sa assessor's office, may idinikit pang smiley emoji para ipaalala ang palaging pagngiti. Kumbaga po ay nawiwili sila makipag-usap sa amin. Saka kumbaga po ay hindi lang sila natatakot magtanong sa empleyado. Pero ang isang ito, tila nakalimutan agad ang ibinabang polisiya. Depensa niya, may ikinukwento lang daw siya sa kaopisina. Nagkataon lang po na may napagkwentuhan po kami, kaya hindi po ako nakatawa. But still smiling. Look at my face. Pwede raw masuspinde sa trabaho ang mapapatunayang hindi nagbibigay ng maayos na serbisyo sa kliyente. Pero dadaan naman daw ito sa due process at isa sa ilalim sa sensitivity training. As a practical penalty na lang kasi smile policy ang pinag-uusapan natin dito. Siguro kausapin na lang natin yung empleyado, konting censure, then magkaroon tayo ng sensitivity training kung talagang marami o sila dito na hindi sumusunod. Wala pa naman daw nasasampulan sa munisipyo. Nais ng Mulanay Municipal Hall na tularan din sila ng ibang LGU. Marahil marami yung magtatanong, paano i-implement ito gayong naka-face mask itong mga empleyado? Ang paliwanag ni Mayor Aguirre, mararamdaman ito ng kliyente kung masaya sa pag-aasikaso ang isang empleyado. Maraming salamat, Paul Hernandez.